gagamit tayo dito ng onion, carrots, potato, lemon. Gagamit din tayo dito ng salt and pepper, onion powder, garlic powder, paprika, saka oil. Ang gamit ko po dito is olive oil. Ngayon, paghalo-haluin lang natin yung mga dry ingredients. Yung onion, garlic, yung paprika, salt and pepper. Mix lang natin. Yung chicken, ipat-dry muna natin. Lagyan natin ng olive oil. Massage lang natin. Tapos ilagay na natin yung sangkap. Pahid lang natin siya. Ayan, ready na siya para lutuin sa crockpot. Ngayon, ready na siya. Lagyan na natin yung gulay sa loob. Carrots, potato. Spread lang natin. Onion. Ngayon, ilalagay na natin yung chicken. Itong chicken, lagyan natin sa loob ng onion, ng lemon. Okay. Pwede na natin takpan. At i-on na natin yung crockpot. Ayan na yung ating chicken. Ready na for cooking. I-on na natin yung crockpot. Low heat lang. Babalikan natin siya after 7 to 8 hours. Ito na, buksan na natin. Eksaktong 7 hours and 30 minutes. Okay. Wow. Look at that. Mamaya kakatayin ka na namin. Okay? Pwede nang ilipat sa isang lalagyan. Uy, super lambot. Kita niyo yan? Lambot.
Nasira ang kanyang forma dahil sa sobrang lambot. Wow! Ayan na. Kita niyo yan, oh. Humiwalay na ang kanyang katawan lupa.